Nanguna ang bayan ng mga Taram sa dami ng bilang ng mga out-of-school youth sa probinsya ng Pangasinan. Mula kasi sa higit 8,000 at 300 na bilang ng out-of-school youth mula sa 5 bayan at isang lungsod. Higit 50% sa mga ito ang mula sa mga Taram. Katumbas yan ng higit sa 4,000 at 600 na mga bilang ng out-of-school youth sa bayan. Ang mga ito, inspirasyon ng First Spouses League o Pangasinan sa paglulunsad nila ng Project Tawiran. Target nitong maturuan ang mga kabataan sa pagbabasa at values formation. At nito lamang Sabado, March 21, personal na binisita ni First Spouses League o Pangasinan Chairperson ang bayan ng mga Taram para simulan na ang programa sa bayan. Higit 1,000 at 600 mga kabataan ang nakatagdang matulungan sa programa. Pero bago yan, nauna nang inilunsad sa bayan ng Umingan ang Project Tawiran. 1,700 mga kabataan naman ang target na maturuan doon. Ang programang ito ay para sa mga out-of-school. Hindi lang pamana ng magulang sa inyong mga anak ang edukasyon. Bigbigan ni probinsya ni Pangasinan through the program of Nalamaan Kiko nga doon ti anak tayo nga saan lang nga out of school youth no di kadi marigatan lang agbasa ken agsurat. Sa ngayon, target pa ng FSLP na malibot pa mga natitira mga bayan na may pinakamaraming bilang ng out-of-school youth para mabigyan ng pag-asa sa tulong ng Project Tawiran. Jose Robert Inventor, RNG News.